Hello mga ikit, magluluto tayo ng chicken inasal in air fryer. Ito ang mga ingredients na kailangan natin. Bawang, luya, tanglad, maglalagay din tayo ng chicken powder, pamintang durog, asin, asukal, atswete powder, maglalagay na rin tayo ng toyo, oyster sauce, at konting suka. Haluin lang natin ito ng mabuti hanggang sa ma-incorporate ang lahat ng dry ingredients sa ating liquid ingredients. Naku, siguradong masarap ito mga ikit. Ayan, ready na ang ating natimplang pang-marinate. Imamassage na natin ito sa ating manok. Kailangan masayin natin mabuti ito para naman mas mag-penetrate itong ating marinade sa ating chicken. Mas nanunuot ang lasa, mas masarap. Sana all minamasahe. Huy! Ganito talaga ang ginagawa namin sa aming manok para mas nanunuot ang lasa. Hayan, sige lang. Who cares, di ba? Hayan, pwede na rin natin ilagay ang dahon ng laurel. Imamasahe mo pa rin ito sa ating manok. Ayan, pwede na ito mga ikit. Naku, excited na talaga ako. Yung prepare nating manok kanina, dito natin siya ibababad overnight. Mas gusto ko siyang binababad sa plastic para pwede natin siyang i-flip every now and then. Yan, ilalagay lang natin siya isa-isa dito. Pagkatapos, yung liquid, ihahalo din natin siya rito. Tsaka natin siya ilagay sa refrigerator. Naku, at talaga namang napakabango ng ginawa nating marinade. Kung naamoy nyo lang siguro ito, talagang kakalamang inyong mga sikmura. Ayan, perfect! Naku, napakasarap nito. Tali lang natin ito, i-flip ng konti, tsaka natin ilagay sa ref. After nating ibabad overnight, ayan, pwede natin lutuin ang ating chicken inasal sa ating air fryer. Tignan nyo naman, hindi ba? Naku, siguradong tumiim ang lasa sa ating manok. O yan no, tignan nyo naman. Diba perfect? Naku, pasensya na kayo sa ingay, naglalaba kasi ako. Yan, so sa ating air fryer, nilagyan lang natin siya ng foil. Tapos dyan na natin ilalagay yung chicken. Ayan, so isa-isa lang ilalagay natin manok dyan guys ha. Hindi naman natin pwedeng pagsabay-sabayin lahat dyan kasi hindi masyadong maluluto ng maayos. Naku, ang sarap nito. So, bali yung pinang-marinate natin, yun lang din yung i-brush ko sa ating chicken. So, ayan mga ikit, sinet ko lang ng 200 degrees Celsius ang ating air fryer into 15 minutes. Siguro gagawin ko to both sides. After 15 minutes, ito na ang ating chicken. Wow, perfect talaga. Hindi na natin kailangan ng oven para lang magawa ito, kaya naman ng uling. Kung meron tayong air fryer lang, pwede na yun guys. Huwag niyo rin po palang kalimutang mag-subscribe sa aking channel, ang Realistic Channel. Pwede na rin po nating i-like, at kung gusto nating mag-comment, maraming salamat po. Ayan, so ito naman ang kabilang side ng ating manok.
I-brush lang natin ulit yung ating pinang-marinate, tsaka natin ito ulit lutuin ng mga 5 minutes siguro. Tansyahan lang naman guys check nyo na lang. Ayan, ang naiset ko dito is 200 degrees Celsius into 15 minutes. Pero, tinanggal ko na rin siya after 5 or 8 minutes kasi okay na yung manok. Yay! So, ito na ang ating air-fried chicken inasal. Yung sauce naman guys, kung ano yung pinang-marinate ko, yun lang yung niluto ko. Pwede rin kayo magtimpla ng usual sausawan ng inasal. Yung toyo, sili, lemon or calamansi. Naku, sigurado mapapa-extra rice kayo rito. Meron din kaming ginawang side dish, imbes na pickles na papaya. Ang ginamit namin ay labong. Naku, ang sarap nito guys. Sige, kain na muna ako. Bye-bye!